Segitu udah gak kirim patah dong. Salamat, Manlando. Vitamin C. Pinagkesa. Kita gitu. Dali. Ha? Kita. Grabe kainit. Kuyog ka? Kuyog ko eh. Tapos yan. Ito pa yung nagagawa sa latasa. Hindi na kong katawa. Ako lang ito, ibiyaan ako to. Pagani, ano? Yeah. On board. Kaya ko, kasi tao lalo. Diyan. Ito na ito dong. Oh, dan lagi. Yung taon taranda. Diyan na. Ipalitan natin. Ipalitan. City Gramos. Ipalitan natin. Yan lang, Kwan. Halit ka. City Gramos. Saya ako.
Ano nakawang nga dunay? Dunay sa kapit. Hindi ka natin. Ha? Kabase? Kabas? Ha? Oh, kailangan bitoon. Walang galing ko. Lagi, sasarap ko. Ayan na ni Ken. Saka ni Ken. O di ko hindi naman ko sa utang mo. Sarap ko. Okay ko. Ayos. Ano ko isda? Editing skills, ano yun? Oh, may kuan. Pang soda nun niya. Saan sila yan? Sila na masakan.